mga guys dyan, super parang, bakit ka lumalaban? Babae ka, dapat nasa kusina ka na lang. Ganun sila. Alam mo, ngayong araw, medyo kinakabahan ako, oo. Dahil yung i-interviewin ko lang naman, yung anak na may-ari ng kumpanyang ito, oo. How are you? I've heard you're studying for law ngayon, but at the same time, still physically active. Wow. As much as I can. Yeah. Ganun pwede. O, diba? Andiyan ba yung tatay mo? Kinakabahan ako bigla eh. Kumbaga, ang lifestyle mo starts with being a ballerina since 11 years old, Yes. then turned into martial arts, which is sobrang magkaiba yung dalawa. Medyo. Paano switch? Diba? Medyo soft girl to medyo hardcore ka na Hala. dyan. Hindi naman actually siya ganyan ka-different. Okay, Kasi parehong okay. mahirap. Mhm. Parehong mabigat din sa katawan. Okay. Parehong talagang big commitment na talagang kung gusto mong gawin yan, talagang magko-commit ka na kailangan na. As in, magka-cross-training ka pa, Yeah. mag-aalaga ka pa sa sa katawan mo, sa Yeah. mag-watch ka ng diet mo, ganun. So, medyo same functions siya, pero syempre, iba naman ang pagsipa ng maganda kaysa sa pagsipa sa tao, di ba? Diba? Yun yung isasabi kong hardcore. Kumbaga, ang pagbabalerina medyo, soft, ganyan. Like your mother Liza Macua. Pero ikaw, perfect self-defense yan. Diba? So, how do you train for this? And ano yung mga basic na pwede naming matutunan, lalo na sa mga nakikinig ngayon? Yung simpleng step lang na pagka merong magnanakaw o may hold-upper, pwedeng matsyugog agad. Naku, Diba? hindi ako pwede hindi ako pwede magturo niyan. Hala. Hello po kay Sir Elizalde, nandito po siya sa harapan ko. Medyo may pressure po ako nararamdaman, pero kaya ko po ito. Yung pinakaunang rule na talagang tinuturo namin sa self-defense is Oo. tamakbo ka. Kasi hindi mo alam kung may hawak yung tao, kung may talagang parang tinatakpan nila. Kumbaga, wag lalabanan. Wag. Kasi may mga tao na talagang init-init ulo na parang gusto talaga nilang subukan, pero dapat hindi. Takbo Dapat muna. Takbo ang muna. Kung first. pwede, actually. Pero kung hindi, iba kasi pag babae, iba kapag lalaki, Oo. ang pinaka-importante dyan sa akin is distance. Managing the distance between you and Distance. your opponent. Alam mo, sa online world, we cannot really please everyone. There are times or moments na, ano ba yung ginagawa mo? Tama ba yan? Di ba yung nanay mo, balerina, ba't di ka nalang magbalerina? Something like negative comments that we cannot, control. How do you manage it? Unfortunately, medyo nasanay ako sa States kasi doon ako mag-umpisa mag-content creation at doon Okay. wala akong Lisa Macua's daughter, Fred Elizalde's daughter. Ano lang Okay. talaga ako, isang girl sa martial arts. At doon talaga ang Okay. dadaming mga haters, ang dadaming mga bashers. Oo, kasi nga, mga guys dyan, super parang, bakit ka lumalaban? Babae ka, dapat nasa kusina ka na lang. Ganun sila. Kaya, nasanay ako dyan sa level na yan. Kaya pagdating dito, Wala na siya masyado. yeah, kasi yung mga dito, mga bakit ako may mga tattoo or Okay. tumataba na daw ako, mga Okay. ganun, mga bashers. So, medyo... Deadma. Medyo, oo. Pasok-labas lang. Ganun Yeah. lang. If there's one advice or one tip that you could give to our kabishos when it comes to being really active in their lifestyle, what would it be? Kakatawa yung ni Nike, just do it. Totoo. Totoo. Kasi, Just do ang it. daming parang, minsan, tao talaga gano'n naman ang dami mong iniisip and you set yourself back na, hindi ako pwede na yun kasi may ganito ako bukas so kailangan ko Yeah. magtulog ng ganito. Excuses, Yeah. exactly. Kaya, talagang don't think about any of that. Gawin mo lang. Huwag ka nang mahiya, huwag ka nang matakot. Subukan mo lang. Malay mo. Wow. Malay mo, okay nang lahat. Kaya, yun lang. Just do it. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.